Check natin. Nagre-live po ako ah. Hello, hello, hello. Ayan, meron na ako boses. Hello, hello. Ayan, meron na ako boses. Okay na. Hello, hello. Ayan, meron na ako boses. Okay na. Hello, Crypto Live, Jem. Shout out, okay na boss, okay. Hello, Crypto Live, Jem. Shout out, okay na. Kasi kanina nawala po kasi boses ko guys. Pasensya na kayo ha. Yan nga po, pag-uusapan po natin bakit nawala yung Facebook. Kasi nga po, sa sobrang dami na siguro ng mga user, na stack up lahat. Hindi pwede mawala yung Facebook guys. Hindi siya pwede mawala. Okay na ba? Hindi pa po. Hindi pa. Hindi pa siya. Hindi pa okay. Wag niyo munang gagalawin guys. Baka log out bigla sa akin. Wag niyo munang galawin ha. Take note po ha. Sa lahat po ng mga Facebook user dyan. Wag niyo munang gagalawin. Baka biglang maano po yan. Ang tawag ito. Baka biglang mawala. Mapalitan yung password yun. Hindi na makalimutan nyo na. Hello Mark A. Shout out. Oh, wag muna kayong magla-log in. Wag guys, wag muna kayong magla-log in ha. Kasi baka biglang palitan yung password nyo. Ako hindi ko muna ginalaw kasi kapag kinalikot nyo yung mga password nyo guys, wag nyo munang gagalawin kasi baka biglang mawala yung password nyo previous, makalimutan nyo sa sobrang taranta nyo. Ako, hindi ko muna siya gagalawin. Hintayin natin kasi eto, take note po ha. Pati po sa Google, wala din siya Google. Ay, oo. Buti na lang. Nandiyan ka, ang pangalan ito, Laylay. Ma'am Che, buong mundo, nagwala. Asing talagang nawala. Asing error po talaga. Lahat po tayo guys nawalan. Kasi nag-live po ako sa YouTube ko kasi, wala. Dito lang ko pwedeng, Ma'am Che, paano po kayong tawagin yung mga kasama natin dyan, mga content creator? Ma'am Lisa Vlog, hello. Kirin, okay boss, pati lahat. Naglag po lahat, pati Messenger, Facebook natin lahat, naglag po lahat. Oo, wag niyo muna galawin, Ma'am Che. Wag niyo muna galawin kasi kapag ginalaw niyo baka biglang yung password niyo, makalimutan niyo. Wag niyo muna gagalawin. Kasi pati sa i-check niyo man guys, i-check niyo po sa lahat ng mga Play Store niyo, wala na siya. Hindi ko siya makita yung Facebook. Hindi ko siya makita talaga. Apon job boy, nawala. Biglang nawala yung Facebook natin, buong mundo. Asing buong mundo nawala. Buong mundo nawala po guys. Din po sa Session X Pride. Oh, ganyan din, ganyan. Ako nga po nag-live ako kanina sa Facebook page ko. Nag-live po ako kanina, biglang sabi niya session expired. Opo, kaya possible po yan na crazy Facebook, sabi ni hintayin lang natin yung update guys. Kasi hindi po pwede mawala yung Facebook kasi maraming content creator ang mawawala dyan. Huwag nyo na pong masyadong galawin yung Facebook nyo. Kasi biglang mag-log out yan, hindi nyo na ma-open. Mahirap. Wah. Oo, ganyan talaga siya. Bigla siyang nawala guys. Maniwala po kayo sa akin. Sa lahat po ng mga nandito guys, ayan, delete FB. Wag naman pat kasi marami tayo. Kailangan din natin yung Facebook. Dahil yung mga content creator, mga big content creator. Gaya ako guys kasi hindi ko siya pwedeng mawala. Importante sa akin yun kasi, 'di ba, kahit papaano, yun yung parang connection natin sa mga mahal natin sa buhay, 'di ba? Inday Moms, naku po, naka-recover ako kanina pero ayaw. Oh, wag mo munang i-try, Ma'am Inday Mosh. Wag mo munang kasi baka bigla mag-log out. Ako nga tignan niyo sa akin. Ay, wag na nating baka mawala yung boses ko. Bigla log out siya kabud. Wow, kanya talaga. Ganyan talaga. Kanina maraming tao kanina. Wait lang natin ha. Basta
Ganun lang ang gawin natin ha. Huwag yung masyadong stress yung sarili nyo kasi nga ako din, ganyan din ako. Nag-log out ko post B. Okay lang yan. Basta importante, alam niyo yung password nyo ha. Huwag na wag. Ako ginawa ko na guys, ang ginawa ko na nag-ano na ako. Recovery ako, parang change password ko siya. Tapos wala pa rin. As in, nagbigay na nga ang code sa ano ko, sa email ko, wala pa rin. Kaya hindi ko muna siya gagalawin kasi baka mahirap. Baka yung password mo sa kakapalit mo ng password hindi mo na alam. Sobrang talma. Oh, kalma. Ay, Papa Roms, kalba. Oh, pati si Papa Roms, oh, nagka-problema din yan. Kaya lahat ng mga tao niyan nasa Facebook. Kaya ay nasa YouTube pala, sorry. Lahat ng ano niyan, trending lahat. Trending ito guys, maniwala kayo. Kaya bigla ako kaninang nag-live ako, biglang pasok sa akin 100. Kaya talagang trending na trending talaga ngayon yung Facebook error. Kalma, yun, sabi ni ano, ni ayun. Check, itry nyo ano, itry nyo punta kayo sa Play Store nyo. Sa Play Store po, i-check nyo sa Play Store nyo kung nandyan pa yung Facebook. Check nyo po sa Play Store nyo kung meron pang Facebook. Tignan nyo, wala na siya. FB virus, sabi niya. Session, ganyan din sa akin. Session expired. Kahit dito ano, gumagana yung Gmail ko. Gumagana yung Gmail ko sa akin, oh. Yung Gmail ko gumagana siya, pero yung Facebook lang hindi gumagana, tsaka IG. Yung mga IG guys, yung Instagram. Paano kung nakalimutan ko yung password ko? Wag naman ma'am Che. Wag mong kakalimutan yung password mo kasi importante yun. Wag mong ano yun, wag mong kakalimutan. Kailangan yung backup mo sa cellphone number mo yun, nakakonek yun. Kaka-open ko ang FB ko now kasi ginagawa. May tatawagan sana ako. Wala. Ako din ma'am. Nag-live ako kanina, biglang nawala. Ot mga bulol ka pa. Ali ko mga bulol. Hindi ako nabubulol. Kasi siyempre, alam mo, yung mga, siyempre kahit pa paano, yung mga kasama natin dyan, hindi ako nabubulol. At saka hindi ako masyadong kinakabahan. Kasi siyempre, kahit pa paano, buong mundo nga to buong mundo. Facebook Messenger, naku, sana nakabalik na po ang FB, sabi naman ni Arlene. Bukas FBC. Malalaman natin yan mamaya or bukas. Nagkukurap-kurap siya. Wag niyo na pong pilitin. Diyos ko, wag niyo na pong ipilitin guys. Hintayin niyo na lang po yung update. Wag niyo na munang kukulitin guys. Update niyo na lang. Wait niyo na lang po yung feedback. Baka tinanggal talaga bossing. Sabi niya, yun nga alam mo, hindi pwedeng tanggalin yan kasi maraming goodbye sahod. Goodbye sahod, Diyos ko, yung sahod ko na hold, hindi ko makukuha. Facebook CEO, pili ko ano yan, CEO, pili ko ano yan, yung may-ari ng Facebook. Baka inaayos siguro yung Facebook kasi nag-i-error talaga siya. Goodbye Facebook, goodbye sahod. Wala na ako sasaurin. Hindi na ako kikita. Paano yan? Baka nag-rest day lang po, sabi ni Inday Miss. Bakit kayo nagloloko? Piling ko sa system nila yan. Sa system. Diyan niya ako maka-live ko tapos biglang ganyan din ako, Apong Joboy. Biglang nagla-live ako kanina. Biglang session expired. Lahat. Nakakonect pa ako sa Messenger kanina. May tinawagan ako. Biglang session expired. Biglang lahat. Kalma mundo. Buong mundo po yan. Buong mundo. Nalugi na ata si Facebook. Yun lang hindi ko na din alam. Sobrang laki siguro ng mga pinapasahod niya. Kaya ganun. Dapat nagsabi sila. Yun nga Tama ka Ma'am Lisa. Dapat nag-update sila. No? Pagka parang nangyari kasi biglang inop nila lahat. Kaya ang masasabi ko po dyan, hintayin na lang natin kung anong update. Para sa akin po hintayin natin yung update. Ganun po. Ay grabe. Grabe talaga si si Uncle. Talagang lahat ng mga pinaano talaga. Lahat. Wapin, totoo yan. Dapat nag-notice sila na nagsabi alam mo naman si Mr. di ba? Yung may-ari ng Facebook. Sabi niya, please reminder to all Facebook user, ganyan. Dapat ganun na sinabi nila Kaso hindi sila nagsabi di ba?
O paano ang tanong, lahat ng mga content creator niya, paano yung Kapinpin Brother, ang lalaki ng sahod nun. Kapinpin Brother, sino pa ba? Si Ivana Alawi, o yung mga content creator ng mga big time, o ay, sigurado maggaganyan yun, no? Gaganyan yun, no? Maano yun, sigurado. Siyempre, sahod nila sa March 24, 25, 23, mga ganyan. O siyempre, may paglalaanan. Pero patay tayo, wala akong sahod. Wala akong pambayad ng cellphone, pambayad ng utang, o, di ba? Lahat sila niyan, lahat natatarantan niyan sigurado. Style ng Facebook show by style, parang in-check na rin. Mag-YouTube na lang tayo. Oo nga eh. Actually, meron ba akong YouTube, guys? If subscribe nyo na lang ako, ha. Ma'am Che, nandiyan ka pa ba, Ma'am Che? Dito na lang kayo sa Facebook niyan. Dito na, YouTube na lang tayo lahat. Ang swerte ni YouTube, no? Swerte ni YouTube. Kapag lahat tayo pumunta dito sa YouTube, Diyos ko. Balik kaya ang whitey na lahat. Akala ko lang talaga, ako lang. Ako din. Kanina biglang nawala. Asing talaga. Nawala talaga kanina. Asing lahat na... Sabi ko nga kanina, tumawag ako dun sa GC natin. Sabi ko, ano nangyari? Session expired. Sabi naman ni Boss Toyo, pinasukan tayo ng AI. Pero di na, pati siya nag-log out. WhatsApp, Instagram na lang muna. Instagram, ma'am. Wala din yung Instagram. Shutdown din yan. Kasi Instagram at saka Facebook, ano yan, magkasama yan. Magkapatid po yan. Yes, correct. At least ready na ang buong mundo. Pero alam mo, ma'am, sa totoo lang, Ma'am Lisa, dapat mag-ready sila talaga. Pero ang tanong ko, yung mga big content creator, paano sila? Kasi yung malalaking sahod nila, hindi nila makukuha kapag nangyari yan. Ikawawa naman kami. Ako, kahit pa paano, konti yung sahod ko, okay lang yun eh. Ay, okay lang sa akin kung konti lang. Paano naman yung ibang mga malalaking content creator, mga sikat na vlogger? Wala na silang wala na silang pera. Paano yun, di ba? Meron pa po sa akin kapag nakapag-send pa po ako, sabi niya, aralin na din ang YT. Actually, yung YT, guys, may alam din ako sa YT. Actually, may alam na ako sa YT. Kailangan dito, take note sa mga gustong YouTuber, guys, ha. Kailangan meron kayong 1,000 subscriber at saka 4,000 minutes, 4,000 watch hour. Yun po. Kailangan mag-live. Dito, okay lang makopyright. Basta importante, i-mute mo lang siya. Yun lang, ano ka. Basta, pero wag guys, mas okay pa rin sa Facebook. Kasi, mas komportable ako sa Facebook. Kasi dito sa YouTube, hindi lahat ng tao manonood sa'yo dito sa Facebook. Sa YouTube. Kasi sa Facebook, mas malakas yung views. Kasi dito, kailangan meron kang internet. Kailangan malakas yung internet mo. Pero sa Facebook, hindi pwede. Kailangan, kahit FB 10 ka lang, makakapanood ka. Meron pa po sa akin nakapag-send. Notice reminder, dapat scary sabihin ng SB. Sorry na, kurap po, hahaburan na, wala na. Oo nga eh. I-try nyo pong buksan yung yung Play Store. I-check nyo po yung Play Store. Try nyo pong i-check yung Play Store nyo. Kung makikita nyo po pa dyan yung Magnervous kuya. Magnervous ko. Apon Joboy. Diyan ako din. Mahirap views dito sa YT. Yes, exactly, Ma'am Arlene. Totoo yan. Totoo po yan. Asing talagang mahirap ang views dito, guys. Sobrang hirap. Mas gusto ko sa Facebook kasi doon malakas ang tao, malakas ang views. Di ba sabi ni Tatay Digong noon, pawala daw ang FB, sabi niya. Yun din ko lang alam eh. Sabi ni Papa, Facebook kasi dakal viewers, dakal tatambay Facebook. Totoo yan. Exactly. Papa Rom, totoo yan. Baka ngayon YouTube, YouTube, wag naman sana. Hindi mes, kaya pala doon tayo sa FB kasi mas madaling aralin. O sa Facebook kasi mas okay sa Facebook. Alam nyo ba, sa sa tala-tala kasi, Apronel! Ay okay. Na lahat ng buong mundo. Diyos ko. Ay, grabe. Apronel, Facebook, nawala na lahat. YouTube na lang. Kaya trending na trending ngayon yung Facebook talaga. Kaya nag-live ako Renel. Kanina, dami kong tao kanina. Almost
100 plus. Grabe, sabi ko biglang dami kong tao. Okay naman ha po Ronel. Ito, wala tayo sa Facebook. Kakauli ko sa bahay, sabi na. Ayan, sir, tanong lang po, saan po ba pwedeng tumawag bukod sa messenger? What do you mean, ma'am? Hindi ko maintindihan, ma'am. Anong nangyari sa FB? Wala. Shutdown lahat. Error. Wala yung Facebook mo, hindi mo malalagin. Pati sa Play Store, wala siya. Lahat. Nawala na lahat yung Facebook. Sahod ko sa YT 3 months bago makasahod, sabi ni Arlene, pahirapan ng $100. So, totoo yan. Pahirapan dito sa Facebook, YouTube. Nawala din akin. Oo, wag mo munang i-log out. Ako rin nila. Wag mo munang gagalawin yung Facebook mo. Wag niyo munang gagalawin guys kasi baka bigla mag-error yan. Meron po sa Play Store. Meron pa. I-try, try mo pong i-update. I-check mo po update nyo tapos try nyo pong mag-login kung gagana siya. Kapag nag-logout po siya ma'am, wag na mo nang gagalawin, hantayin mo siya. Randy Jayag, inaayos ng FB, wag ka ba? Tama po yan. Hindi ko makita Play Store bossing. Ba't yung iba nakikita? Ano talaga? Hindi pwedeng forget password. Pwede isang i-forget password kaso ang problema, connected yan sa cellphone or sa email address mo. Pero wag mo munang gagalawin na Pronel. Pero yung previous na password mo, yung alam mo na password mo dati, pwede pang gawin yun, pwede pang gamitin. Basta wag mo lang siyang i-change password kasi baka hindi mo alam kung ano pinasok mong Gmail, anong pinasok mong cellphone number. For call and text Viber app, sabi niya, login na lang ulit. Ayan, login na lang ulit. O sige po, try mo mo Indymos tapos balitaan mo ako mama. Actually sa WhatsApp, pwede naman yan guys, nakakonect yan. Ewan ko lang kung konektado kayo sa WhatsApp, pwede. Pero alam nyo, mas madali pong makonect yan sa cellphone number at saka email. Number 1, ano po yan? Mas malakas po to email at saka cellphone number. Oh, logout mo po Renel. Kasi matik yan. Ang magsasabi sa'yo, sabi niya, session expired. Kapag anbawa in-open mo yung password mo, session expired nakalagay. Ako ayoko mo nang galawin kasi baka biglang ma-block, ayoko kong gamitin. Oh, wag, ayoko mo nang forget. Wag, ayan mo muna siya Pronel. Wag mo nang gagalawin, tambay ko mo, sabi niya po. Oo, kaya grabe. Kaya trending talaga si ngayon si Facebook. Buong mundo trending siya. Kaya nag-live ako kanina, biglang tambay 100. Kasi wala akong boses kanina eh. Kaya sayang yun, maraming tao yun. Pandagdag sa ko yun, sa minutes views. Kasi asin talagang gray na yung ko dito. Yung aking watch hour. Pero okay lang yan kasi papaano, may mga tao pa rin yan. Kahit mag-request po ng email at CO. Actually, pwede naman siya ma'am. Pwede siya, buti may WhatsApp. Ayan, pwede yan na Prodel. WhatsApp. Basta connected ka rin ha. Basta importante connected yung yung Facebook mo dun sa WhatsApp. Okay yun. Kasi akong ginamit ko kasi konektado yun sa Facebook, sa Gmail ko at saka cellphone number ko. Konektado yan. Kaya walang kawala sa akin si Facebook talaga. Kung may hacker man, malalaman ko, matitsak ko yung may nag-hack. Buti may WhatsApp. Ang pangit pag wala ng FB. Oh, sobra. Apo Joboy, may balik ka na. Atsune kay, may balik na king kay. Yapon Joboy, Yapronel, nagbalik na siya. Sayang no? Kung nag-ano lang sana ako, ang tawag nito? StreamYard. Para makit kayo sana. Kahit mag-request sa email at CP number, ayaw pa din. Walang nadating na notification. Akin ma'am, na-try ko sa Gmail, okay siya. Kaso ang problema, kapag in-insert ko na yung code, hindi siya nagla-login. Kaya wag na muna wag ko munang galawin. Kasi baka biglang mag-corrupt. Kaya, ayaan nyo lang siya guys. Ayaan nyo lang po. Hintayin na lang natin kung magiging okay siya. Kasi, kung magiging okay man siya, magpi-feedback naman sigurado yan Kasi alam mo yan, sigurado laman ng buong balita niyan sa buong mundo, sa TV, sa radyo, sa YouTube, TikTok, yan sigurado. Lahat yan nagla-live. Puro ganito yung problem. Oh, okay na yan ma'am.
Ayan mo lang, natry ko na yun yan. Sa Gmail ko, may pumasok. Pagka-enter ko ng code, hindi siya nag-login. Inintay ko na lang, grabe. Naggulo ang buong mundo ngayon pagkawalan. Oh, Apronel, promise, buong mundo. Lahat ng tao sa buong mundo. Na talaga, lahat. Kaya nga trending na trending ngayon si Facebook. Oh, yes, exactly po, Ma'am Inday Mosh. Wait na lang po natin, ma'am, yung pagkabalik ni Uncle o tinatawag nilang Lolo. Si Lolo, Uncle at si Lolo Meta. Wait na lang natin yung feedback kung ano mangyayari. O, di ba? Shout out sa ating 14 million. Grabe kanina sana. Sayang yun, no? Dami sana. Kung di sana na okay na sana. Nag-green na lahat yung ano ko dito. Yung minutes views ko dito. Watch hour. Salamat po sa inyong mga nandito, guys. Baka pinalitan na rin. May CEO. sabi ni ma'am, oh, baka pinalitan na rin, may-ari ng CEO parang Miss Universe Thailand. Yun ang hindi ko lang alam. Ma'am, hindi ko lang alam kung ano mangyari diyan. Thank you po sa lahat po ng mga nandito, guys, ha. Thank you. Nagtre-trending ngayon yan, sigurado ako, lalo na pag big content creator ngayon, grabe. Oo. Diyos ko, Ma'am She, lahat ng big content creator niyan, ay sigurado, ay anong nangyari? Nawawala Facebook ko. Lalo na yung mga malalaking sahod. Sigurado iyak na iyak yan. Buti na lang yung sa akin, ano lang siya, sakto lang, hindi pa siya nabuo ng 100. Kasi nga, nagloko yung tala kaya hindi ako nakapagsahod ngayon. Baka next year na. Talaga? Apronel? Ira, shoutout po. Ayan, good evening host. Idol, okay, bumalik na si Facebook. Bumalik na? Seryoso? Ma'am Apronel, bumalik na daw si Facebook. Try nyo nga po. Bumalik na daw si Facebook. May FB na, bumalik na. Talaga? Check ko po. Check natin. Ay, Diyos ko, sana bumalik ka na. Check ko po, ha. Seryoso po, bumalik na? Sige. Check natin. Wala. Ba't wala siya? Wala siya. Ano ba yan? Hindi ko mabuksan. Pakitry. Okay na po. Ba't sa akin hindi ko mabuksan? Sige, check ko. Ba't ayaw? Okay na FB, sabi na nga Pornel. Check Kepen. Bumalik na nga siya. Check ko nga to. Bumalik na. Okay na. Baka yung malaking sahod sa FBD na babalik. Ulitan memo, ana. Okay na po guys. Kasi ako wala akong sahod, sabi ni Apronel. Hindi, wala nga akong sahod doon na Apronel. Ano siya, hindi pa ako nakabuo ng 100. That time nakaloko kasi yung ano. Ayun okay na. Ito na Okay na yung Facebook ko. Kaso, ang problema, yung isa kong Facebook account hindi ko ma-open. Yung Laksina Edward ko, yung pinag-ano ko.
Ayan o. Okay na. Mag-end na ako. Sa YT lang ako sumasahod. Ako nga pong Renel, wala. Hindi ako sumasahod sa YT. Never ako sumahod. Hanggang ngayon, nano pa siya, $20 pa rin. Hindi pa siya, umuusad na siya, titak konti-konti. Ayan. Jasmine, okay na po. Oh, Apronel. Oh, ay, wala pa rin. Okay na sa akin, no? Sa laptop. Sa laptop ko. Okay na siya, no? Ito, oh. Hello, EL3. Shout out, my friend. Ayun, okay na, mo. Kaso yung pangalan ko na, ano, no, nawala yung mga, ano ko, account ko. Ito. Tingnan natin to. Oh, ano? Check ko nga, saglit lang. Opo, bumalik na nga po. I-check ko ulit ha, yung isa ko. Idol, may Facebook na ba? Opo, meron na sir. Try natin. Yung isa kong account hindi ko ma-open. Patayin na tayo nito. Open. Rupat, anong nangyari? Dahil lang, palta ko yung password ko. Ayaw pa rin, di pa rin makapag-change password. Susubukan nakatamo kan yan. Wapin triming off. Yung cellphone ko pong Renele, kaya pa ayaw kay kasi makalive ko kayo. Pero ay ayusan ko na yung kanakong password. Change password ko na mo kasi baka mahirap eh. Sayang to. Ano nangyari? Ba't hindi ko maano yung isang kong account? Nawala. Oo, yung isa, okay naman yung isa. Naayos ko na yung isa eh. Okay na po. Nakakapag-log in na ako. Okay na.
Oh, nakapag-login na ako guys. Yung isa. Kaso yung accept dalawa to eh. Cellphone ko nabalik na ko na po sa PC. Sa cellphone ko nabalik. Naka-change password ka na ba? Hindi, nag-error siya eh. Ano ako ulit ha guys? Mag-end na po ako. Maraming salamat ha. Ma'am Che, out muna ako ha. Mag-end na ako. Thank you, thank you, thank you.